Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sagay. Taong 1974. Lapinig, Samar. Dalawang buwan pa lamang ang lumilipas magmula noong minana ni Sagay ang tahanan ng pumanaw niyang ama. Dahil sa hirap ng buhay, napilitan siya doong manirahan kaysa gumawa ng bagong bahay. Meron na noong 3 anak itong si Sagay. Purong lalaki. Ang pinakabunso nasa edad 8 taong gulang. Ang pinakapanganay naman, magbabandang 15 anyos na. Bagaman naghihirap sila, pilit naman niya yung ipinag-aral sa paniniwalang yon ang aahon sa kanilang pamilya. Lahat ginagawa niya para mairaos lamang ng kanyang mga anak ang sa pang-araw-araw. Hindi naman problema para kay Sagay ang magtrabaho mula umaga hanggang gabi, gawa ng sanay na sanay naman siyang gawin ito. Ang tanging inaalala lang niya noon ay ang magiging sitwasyon ng kanilang pamamahay sa oras na umalis siya rito. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan na bago pumanaw ang kanyang ama, inilahad nito sa kanya ang demonyong naninirahan sa banga nitong iniwan. Inaasahan naman niyang may tinatago yung ganong uri ng nilalang buhat sa pagiging manggagaway nito. Ilang beses na rin niya yung sinubukang ilabas sa silid ng pumanaw niyang ama, pero sa oras na sumasapit ang gabi, kusa yung bumabalik. Ang mas ikinabahala niya pa noon, hindi yun kayang basagin ng mga pangkaraniwang bagay kagaya ng martilyo. Hindi madaling palayasin ang mga ganoong uri ng demonyo. Isa sa mga dahilan nito ay ang halos ilang dekada na nitong pamamalagi sa iniwang bahay ng kanyang ama. Noong nabubuhay pa ito, wala naman sila doong ipinag-aalala, pero syempre, ibang usapan na sa oras na yon ay pumanaw. Bukod sa wala nang magpapanatili ng selyo, may posibilidad na rin na makalabas ang demonyong yon sa pinagkulungang banga nito. Sa katunayan, pinuno, tutol doon ang namayapang ina ni Sagay, pero dahil sa pagiging kampante nito na hindi na muling babangon ang nilalang na yon, nagpumilit itong itago sa kanilang tahanan. Hindi naman kasi yun maaaring ilibing ng kanyang ama, gawa ng mariin itong naniniwala na ang ilalim ng lupa ang pinaghahariang lugar ng mga ganoong uri ng nilalang. Ayon sa kwento, na nagsimulang hulihin ng kanyang ama ang nilalang na yon, magmula noong nagpakalat ito ng salot sa kanilang baryo. Sa mga sandaling laya pa ito, marami na yung pinaslang para lamang maibsan ang matindi nitong pagkagutom sa laman. Ayon sa kwento nito, noong bata pa siya, ang pinagmula ng nilalang na yon ay isang ordinaryong aswang na nagbenta ng kaluluwa sa demonyo. Dahil sa matinding pagmamalabis nito na magkaroon ng malalim na kapangyarihan, yun na lamang ang naisip nitong paraan. Akala ng aswang na yon, mananatili pa rin ang kanyang wisyo, pero sa mga sandaling nakipagsanduguan siya sa demonyo, doon na rin nawala sa kanyang katawan ang kanyang kamalayan. Sinasabing hinigop na yon ng mga demonyong kasama ng pinagkasunduan niya para paglaruan sa kaharian ng mga ito. Dagdag pa ng kanyang ama na dahil sa sobrang lakas ng nilalang na yon, marami silang nagtulong-tulong para yon ay talunin. Matapos naman nila itong maselyuhan, wala ni isa sa kanyang mga kasama ang naglakas ng loob na tumanggap ng banga. Siyempre, sa takot na baka muli itong makalaya bilang pinuno ng kanilang samahan, napilitan ng tatay niya na isailalim yon sa kanyang puder. Napag-isip-isip din kasi nito na sa kanilang lahat, siya ang may pinakamalaking ambag para maiselyo ang nilalang na yon. Sa maniwala kayo o hindi, pinuno, 3 dekada na ang dumaan bago yun tuluyang naipasa kay Sagay. Sa paglipas ng mga buwan, nanatiling normal naman ang kanilang pamamahay. Kahit paminsan-minsan
nagtitiis ang kanilang pamilya, masaya naman. Purong swerte rin ang nararanasan nila sa lugar na yon na parabang wala man lang doong nagtatagong demonyo. Dahil sa ganoong sitwasyon, pinilit namang ibaon sa limot ni Sagay ang tungkol sa bangang yon. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na habang patagal ng patagal ang pamamayapa ng kanyang ama, unti-unti na ring rumurupok ang pundasyon ng selyo ng banga. Nga pala, konting description lang sa bangang inaalagaan ni Sagay para naman kahit papaano may ideya kayo. Kung hindi ninyo na itatanong, walang espesyal sa pamamaraan ng paglilok ng bangang yon. Sa isang lalaking nasa tamang gulang, hanggang bewang lang ang taas nito. May mga ukit din yun sa katawan na binubuo ng iba't ibang uri ng simbolo. Kalakip ang iilang larawan ng mga rosas na tila bang nagsisilbi nitong pangkubli sa napakadilim nitong sikreto. Dagdag pa ni Sagay na para hindi nila makita ang ilalim ng banga, nilagyan nila yon ng paso na merong halamang kahit hindi nasisinaga ng araw, patuloy yung nabubuhay. Inilagay din yun sa loob ng silid ng kanyang ama na hindi nila gaanong binubuksan pa. Bale, pumapasok lang sila rito kapag maglilinis. Isang beses lang din nila yung ginagawa sa loob ng 2 linggo. Kampante naman sila noon kahit papaano, gawa ng kapag pumapasok sila sa silid na yon, wala naman silang nararamdamang kakaiba. Subalit, sa pagsapit ng buwan ng Hunyo, doon na nagbago ang lahat-lahat. Matapos kasi ang Semana Santa, nagkaroon ng isang pangitain si Sagay ukol sa mangyayari sa kanyang pamilya. Gabi-gabi niya yung napapanaginipan, ngunit sa pagsapit ng sumunod na araw, hindi niya na yun maalala. Basta ang tanging alam niya, meron siyang napapanaginipang nakakakilabot. Dahil sa mga ganoong pangyayari, marami nang ginawa itong si Sagay upang magkaroon siya ng magandang tulog. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Sagay, bigla naman siya noong nagising matapos siyang makasilay ng aninong dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pagmulat ng kanyang mga mata, napansin naman niyang napakadilim pala sa buong paligid. Pagsilay naman niya sa kanilang orasan, mag-aalas 2 pa lamang ng madaling araw. Dahil dito, agad naman siyang napapikit at nung akmang babalik na siya sa pagkakatulog, muli na naman siyang napamulat buhat sa kakaibang ingay na nanggagaling sa labas ng kanilang silid. Habang pinakikinggan niya ito, nasisiguro naman niya hindi yun kagagawa ng kanyang mga anak. Isipin ninyo, bukod sa kumakarit na mga kuko sa kanilang dingding, meron din siyang naririnig na pag-aangil na tila bang nanggagaling sa isang mabangis na hayop. Ang ikinakatakot pa noon ng husto ni Sagay ay noong marinig niya ang nilalang na yon na binabanggit ang pangalan ng kanyang ama. Dahil sa meron naman siyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, agad naman siyang nagtaas ng bakod at puder sa katawan at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagkuha ng talibong na naroon sa kanyang may bandang ulo. Upang hindi na rin yun magbigay ng takot sa kanyang asawa at mga anak, nagpasya siyang wag na muna yung gisingin. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan nang tumayo itong si Sagay. Pagbukas niya ng pinto ng kanilang silid, agad naman siyang sumilay sa kanilang sala kung saan naroon ang gaserang palagi nilang nilalagyan ng siga, buong magdamag. Sa kanyang pagmamasid, napansin naman niya na bigla namang tumahimik ang buong paligid. Sa puntong yon, mahinahon siyang umusad habang pilit na pinagmamatyagan ang mismong bahay. Bagaman wala na siya noong nararamdamang kakaiba, paulit-ulit pa ring sinasabi ng kutob niya, meron doong mangyayaring hindi kaaya-aya. Sa pagdating naman niya sa harapan ng silid ng kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng napakalalim na paghinga na nagmumula sa loob nito.
Dahil sa kanyang naramdaman, agad naman siyang napadasal, gawa ng nasisiguro niya, hindi yon pangkaraniwan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, sinasabayan na yon ng kakaibang pag-angil habang dahan-dahan namang kumakalas ang trangka nito. Sa isang iglap, biglang bumukas ang pintong yon kung saan doon bumungad sa kanya ang demonyong unti-unting umaahon sa banga. Paglalarawan niya sa nilalang na kanyang nakita, meron yung dalawang sungay sa noo at may namumula yung mga mata. Napakakintab din ng balat nito na para bang matagal na panahon na yung nakalublob sa napakalapot na likido. Kakaiba rin ang baho ng nilalang na yon at halos hindi niya maipagkakaila ang nakakapangilabot nitong itsura. Buong buhay ni Sagay, doon pa lamang siya nakakita ng ganoong uri ng nilalang, kaya na may aminado siya na labis siyang nasisindak sa presensya nito. Maya-maya pa, paglabas naman ng nilalang na yon sa banga, dahan-dahan na yung tumatayo habang paulit-ulit naman itong nilalawayan ang buntot nitong maihahalin tulad mo sa buntot ng daga na merong matulis na dulo. Sa estado ng nilalang na yon, hindi niya maipagkakaila ang galit nitong namumutawi sa kabuuan nitong wisyo. Dala naman ng matinding pagkabahala noon ni Sagay, dali-dali naman niyang kinuha ang krus na nakasabit sa gilid ng silid ng kanyang ama. Paghawak niya rito, agad naman niya yung ipinakita sa nilalang habang nagwiwika ng, "Sa ngalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, inuutusan kita, bumalik ka sa iyong pinanggalingan." Ngunit kahit paulit-ulit niya yung sinasambit, wala pa rin siyang nakikitang pagbabago sa nilalang na yon. Ni hindi nga yun nakakaramdam ng takot o labis na pagkasindak buhat sa kanyang ginagawa. Sa pagtitig naman ito sa kanya, bigla naman yung ngumisi habang sumasagot sa kanya ng, "Bumalik? Hindi yan ganun kadali. Ayoko nang bumalik sa lugar na yon. Dito ako nanggaling. Dito rin ako mananatili." "Sino yung hinihingihan mo ng tulong? Parang wala naman siyang kapangyarihan na pangibabawan ako." Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang paglapag naman ito ng kanyang mga kamay sa sahig na tila bang nakahandang sumunggab sa mismong kinaroroonan niya. Pagsilay naman ni Sagay sa ginawa ng nilalang, agad naman niyang inihanda ang kanyang sundang habang patuloy na nagsasambit ng mga buhay na salita. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang biglang sumugod sa kanya ang nilalang na yon. Pagsalag naman niya sa pag-atake nito gamit ang kanyang sundang, bigo niya pa rin yung mapigilan buhat sa taglay nitong lakas. Habang patuloy naman siya nitong tinutulak, pilit namang naghahanap ng paraan si Sagay upang matagayon sa ulo. Ngunit dahil sa puwersa nito, bigo naman niya yung magawa hanggang sa tuluyan na silang makalabas sa kanyang pamamahay. Pagdating nila noon sa bakuran, bigla na lamang siyang natigilan matapos naman niyang masipat ang napakatalas na buntot ng nilalang na yon na nakabaon na pala sa kanyang tagiliran. Paghugot naman ito sa kanyang katawan, agad naman siyang napaluhod dahil sa tindi ng sakit na kanyang naramdaman. Akala ni Sagay katapusan na niya, subalit nang masipat siya ng nilalang na naghihirap, ngumisi lang naman ito sa kanya habang nagwiwika ng, "Maswerte ka, ayokong kumain ng karning may katandaan na. Pero siguro, kapag wala na akong makuhang bata, babalikan na lang kita. Magpagaling ka, iho. May gagampanan kang layunin sa akin bilang anak ng taong kinagagalitan ko ng husto." Matapos naman itong makapagwika, mabilis naman yung kumaripas ng takbo hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala sa kanyang paningin. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid,
Wala naman siyang nagawa kundi ang maghanap ng paraan para magamot ang kanyang sarili. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na siya sa loob ng bahay nila, nadatna naman niya ang kanyang asawa tulalang nakatitig sa kanya. Pagsilay naman doon ni Sagay, agad naman niya yung nilapitan habang paulit-ulit yung inaabisuhan na pansamantala wag munang magpapakalat ng anumang istorya. Dagdag pa niya na gagawa siya ng paraan para tuluyan ng matuldukan ang nilalang na yon. Ilang araw pa noon ang lumipas. Habang nagpapagaling siya, marami ng usap-usapang kumakalat sa kanilang lugar ukol sa misteryong pagkamatay ng iilang mga hayop sa baryo. Linggo pa noon ang lumipas, meron na ring mga batang naiuulat na nawawala. Dahil sa pangyayari, kahit hindi pa tuluyang magaling ang sugat noon ni Sagay, nagpumilit siyang pumunta sa pamamahay ng albularyong kanyang kakilala. Naniniwala siya na sa tulong ng mga albularyo, matutuldukan na nila ang salot na ipinapalaganap ng nilalang na yon. Bago naman tuluyang nilisan ni Sagay ang kanilang tahanan, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang asawa na pagbigyang pansin ang mga krus na nakasabit sa mga dingding nila. Magmula kasi noong umalis ang nilalang na yon, kusa na yung bumabaliktad na parabang nananatili pa rin sa loob ng kanilang bahay ang presensya nito. Ang mas labis niya pa noong ikinakabahala sa lahat, palihim na din itong naaapektuhan ang kanyang mga anak. Nakaramdam na rin sila noon ng matinding kamalasan na kahit anong gawin nila, tila bang hindi nila yon matakasan. Sa maniwala kayo o hindi, may mga pagkakataon noong bigla na lang silang nawawalan ng pera kahit wala naman doong kumukuha. Maya't mayari ng pagbulok ng kanilang mga pagkain sa kabila ng nakaimbak yon sa isang magandang imbakan. Tuwing umaga, marami na ring pesteng bumibisita sa kanilang bahay na kahit saan sila lumingon, purong mga langaw, ipis at bangaw ang kanilang nasisipat. Hindi lang yon, marami na ring ahas ang pumapasok noon sa kanilang pamamahay. Dahil sa ganoong nilang sitwasyon, agad namang naghanap ng paraan itong si Sagay para mapigilan ito. Isang hapon, habang nakikipag-usap siya sa mga albularyo, agad naman niyang inilahad dito ang tungkol sa mga pangyayari na kasalukuyang nagaganap sa kanilang lugar. Naniniwala siya, matagal na rin yung alam ng mga albularyo, kaya nasisiguro niya, gagawa at gagawa yun ng paraan para masupil ang nilalang na nagbibigay salot sa kanilang lugar. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasama, pakas naman sa pagmumukha nito ang matinding takot. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, pansamantalang nabaling naman ang kanyang paningin sa isang matandang albularyo matapos naman niya yung marinig na mag-uwika ng, "Wala kang kaide-ideya. Kung ano ang pinagdaanan namin, maikulong lamang ang demonyong yun. Akala mo ba makakaya pa natin siyang ibalik sa banga, gayong patay na ang iyong ama? Siya lang ang may kakayahan na gumawa ng ganoong bagay." Nang marinig naman yun ni Sagay, matapang naman siyang sumagot dito ng, "At sinong may sabi sa iyong gagawin pa natin uli ang pagkakamali ng ama ko? Sa oras na to, hindi na natin siya ikukulong. Ang dapat sa kanya, kung hindi paslangin, pabalikin sa impyernong pinanggalingan niya. Magtiwala kayo sa inyong mga karga. Hindi kayo niya niiwan. Para saan pa ang inyong mga kasanayan at karunungan kung hindi niyo ito gagamitin sa ganitong sitwasyon?" Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napatahimik ang lahat ng albularyong nakikinig. Walang sabi-sabi, mabilis naman yung kumuha ng kanilang mga gamit, hudyat ng kanilang pagsang-ayon sa nais mangyari ni Sagay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, kasalukuyan na silang naglilibot sa mga lugar na maaari nitong puntahan. Habang sinusuyod nila ang bawat sulok ng baryo,
Mariin naman nilang inaabisuhan ng kanilang mga kakilala na hanggat maaari, wag nang magtangka pa na lumabas ng bahay nila. Dagdag pa nila na anuman ang kanilang maririnig, mas mainam na wag na lamang nila yung pansinin. Sa paglalim pa ng gabi, nanatili pa ring walang ideya ang kanilang grupo kung saan nila hahagilapin ang nilalang na yon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang dulong parte ng baryo, doon bumungad sa kanila ang paanan ng isang bundok na merong napakalaking siga. Dahil dito, dali-dali naman silang tumungo sa lugar na yon kung saan hindi naglaon, doon nila nasilayan ang mga taong sinusunog sa nagngangalit na apoy. Sa kanilang pagmamasid, doon nila natuklasan na maliban sa diablong hinahanap nila, nakalikom na rin yon ng isang buong pangkat na binubuo ng mga purong aswang at mambabarang. Sa pagkakatanda noon ni Sagay, nasa humigit 15 ang nilalang na kinaharap nila. Sa kanilang pangkat naman, binubuo sila ng purong mga albularyo at antingero. Gayunpaman, hindi sila nasisindak sa bilang sa kadahilanang alam nila sa kanilang sarili na lihim na karunungan ang basihan sa pakikipaglaban sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, doon naman nila nasipat ang dahan-dahang paglapit sa kanila ng mga aswang. Pagsilay naman ng mga albularyo sa ginawa ng mga ito, napangisi lang naman sila, mahinahong naghihintay ng pagkakataon para sumalag sa anumang pag-ataking gagawin ng kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, pagsunggab naman ng mga aswang na yon, agad namang nagpakawala ng mga insekto ang mga mambabarang nitong kasama. Habang nakikipaglaban ang mga nilalang na yon, nanatiling nakaupo lang naman ang dyablo, abalang-abala sa pagkain ng mga taong nangingitim na, buhat sa matinding pagkasunog. Nang masipat naman ni Sagay ang ginagawa ng nilalang na yon, mabilis naman niya yung sinugod habang walang habas na pinagtatataga ng talibong niyang dala. Matapos naman yung masilayan ng nilalang, nakangisi naman yung sumalubong sa kanya na parabang wala yung ibang binabalak kundi ang makipaglaro lamang sa kanya. Dahil sa pagiging kampante ng nilalang na yon, hindi naman ito napansin ang binubuong plano ng kanilang mga pangkat. Para kay Sagay at sa mga albularyo, isang beses lang nila yung magagawa kung kaya't kinakailangang wag silang pumalpak sa una nilang pagsubok. Kalahating oras pa noon ang lumipas, liwanas sa panig ng mga aswang ang tuluyang napaslang. Sa kanilang hanay naman, may isang albularyong sugatan pero hindi naman yun gaanong malubha. Maya-maya pa, pagsilay nilang hindi na gaanong marami ang kalaban nila, dahan-dahan naman nilang pinalibutan ang nilalang habang paulit-ulit yung sinusunggaban ng iilan nilang mga kasama. Sa lahat ng oras at pagkakataon, hindi nila yun hinahayaan na makagawa ng anumang hakbang o hindi naman kaya'y makatunog sa kanilang pinaplano. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagkaroon na nga ng pagkakataon ng kanyang mga kasama na gawin ang binabalak nila. Walang sabi-sabi, agad naman nila yung hinataw ng latigo habang ang iilan nilang mga kasama pilit yung tinatali ng mga lubid nilang dala. Hindi naglaon, pagsilay nilang bumagsak na sa lupa ang nilalang, mabilis naman nila yung pinagtulungang daganan nang sa gayoy magkaroon ng pagkakataon ng kanilang mga kasama na makagawa ng simbolo papaikot dito. Awa naman ng Diyos, hindi na naging mahirap sa kanila na maisakatuparan ang ganoong bagay. Pagsambit naman ng mga albularyo ng mga pangselyong dasal, unti-unti nang lumiwanag ang mga simbolong yon at kasabay nito ang pag-atungal ng demonyo. Sa isang iglap, biglang lumiwanag ang katawan nito hanggang sa doon na nila makita ang paglabas ng espiritu ng demonyong namamahay sa katawang yon. Nang akmang tatakas pa ito, mula sa kailaliman ng lupa, lumabas ang isang nagbabagang tanikala
na mabilis namang gumapos sa mga paa nito. Segundo lang noon ang dumaan nang maglaho yun sa lugar na kanilang kinaroroonan. Sa isang kisap mata, bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ang katawang sinapian ng dyablo, unti-unti nang naagnas hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala ng bakas. Matapos naman nila yung magapi, agad naman silang bumalik sa baryo para gamutin ang mga pinsalang tinamo ng kanilang mga kasama. Magmula noon pinuno, natahimik na ang lugar nila. Si Sagay naman noon, ipinagiba na ang bahay ng kanyang ama para pagtayuan yon ng bago. Pero alam nyo ba, na kahit ilang dekada pa man ang lumipas, kailan may hindi malilimot-limutan ni Sagay ang tungkol sa bangang pinagkulungan ng aswang na nagbenta ng kaluluwa sa demonyo. Pero alam ni Sagay sa kanyang sarili na hindi magiging posible ang pagpapabalik nila sa nilalang na yon sa impyerno kung hindi dahil sa ginawang ritual ng mga kasama niya na nagpalabas sa nagbabagang tanikala. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot yung banga na yun, no? Tsaka hindi ko lang maintindihan kung bakit bigla na lang siyang nakawala. Pero siguro meron nga talagang kinalaman yung, kasi nga namatay yung tatay ni Sagay eh. Yun yung nagme-maintain para hindi makawala yung, kung sino man yung demonyo na nandoon na sumamba sa demonyo eh, di ba? Sumamba sa demonyo, tas parang kaluluwa siya ng aswang, kung tama ako ng pagkakaintindi. Yun yung nasa loob ng banga. Kasi nga, nung nakatakas siya, una niyang nilapitan kaagad yung grupo ng mga aswang eh. Bakit? Para siguro magpatulong. Kasi alam niya sa sarili niya na hindi titigil to si Sagay hanggat hindi siya nahuhuli. Pero kung si Sagay lang, malamang sa malamang hindi nila magagawa yun. Pero sana mula pa lang una, no, kung kaya naman palang gumawa ng simbolo ng mga kasamahan nito ni Sagay, bakit hindi pa nung kapanahunan ng tatay niya? Ano ba to? Kulang pa sila sa kaalaman? Kulang pa sila sa mga gamit? Hindi natin masasabi kasi ang makakasagot lang nun, itong si Sagay tsaka yung mga kasama niyang albularyo. Pero overall, napakaganda ng kwento na to. Sobrang angas. Nakakakita ako ng unity. Diba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.